Good morning! Ay, naku po. Ano ba yan? Nakakaloka. Ay, naku. Ay, wait lang. Binalik na ni Emma yung ano dito. Yung table. So, mas maganda dito eh. Ay, hindi ko lang nakontra si auntie. Pero, hindi ko na ipapatanggal to dito. Yan, kasi doon, tagong-tago naman doon eh. Bibila ko na lang doon siguro ng maliit na ganito. So, anyway, ayun pa rin si Tom-Tom. Nasa ibabaw ng table. Kasaway. Ay, nako. Gusto ko na talagang ano yan eh. May ihatid sa probinsya. Kasi ang ingay niya. Nakaka-istorbo talaga guys. To the highest level. Yung taas ng pitch ng boses niya. Alam niyo yun? Yung may irita ka talaga kasi hindi siya titigil hanggat hindi ano eh. Hindi mo siya inaakyat dyan or hindi mo siya kinukuha. Hindi mo siya pinapacify yung ganun. Grabe. Kaloka, ganyan pala. Ganyan naman talaga pala yung ano nila. Yung lahi nila which is sobrang ingay eh. Yun ang hindi pwede dito sa apartment. Lalo't may baby sa baba. Tapos ayun nga. May baby sa baba and then yan, nakaka-istorbo ng ano ng kapitbahay. Kaya dadaling ko na yan sa probinsya. Kaso yung problema dyan, pag nanganak na si Ate Len, oo, pag nanganak na si Nene, yung problema ko naman, baka mas lalo maka-istorbo doon. Pero, yeah, gawan ko na lang ng paraan. Kasi, pinapaalis na tayo dito. Kakaloka. Hindi naman kami, actually, kasi nagbabayad naman ako ng ano, ng upa on time. Syempre, di ba? Di tayo basta-basta paalis eh. Kasi yung mga dogs, kasi nga, naka-istorbo. So, yun lang daw. Bawasan ko. And, si Tom-Tom, yung aking napipisil. Pasensya ka na, Tom-Tom. Kasi kung di ka lang maingay eh. Nadamay tuloy yung dalawang bebes nga doon. Sabi ko na ata before yun. Pero yun nga, kailangan ko ding ilay yung dalawang babae kasi ayaw ipaspay ni Daddy. E paano kapag niregla na yan? Maano naman si Groot? Mababaliw na naman yan. So yun. Pero baka ipaspay ko muna din para sigurado, diba? So, yeah. Magandang umaga, guys. It's 10 na ng umaga. Kakabangon ko lang. Ayun. So, tulog pa sana ako. Istorbo talaga tong Tom-Tom na to. Kasi gumising ako ng maaga. Tapos bumabalik ako sa pagtulog pag-alis na ni Chris. Kaso, pakaingay naman ito. Talaga naman. Every time na may ano, may tao na, ano yun, nag-iingay siya. Anyway, kahapon nga guys, galing kami sa bazaar. So, may nagbigay sa akin. May nagpapabigay. So, galing ito kay, ay, walang nakalagay. From JM. Ayun, thank you JM. Ayan, may gift siya sa akin. Belated Merry Christmas and Happy New Year. Tapos, sweet Happy Birthday pa. Thank you so much. Ayun. Mamaya ako babasa yung letter niya. Yan. Tapos, pinigyan niya ako ng nakatouch pag ganitong mga marireceive mo, guys. Tapos, lalo ko na-appreciate yun. Kaya mga parang personal talaga na, ayun. Yan. Kasi alam niya na nagsisimba ako sa ano, sa Baclaran. Perpetual health. Yan. Tapos, isang tawag ito? Rosary. Yan. Thank you so much, J.A. May ako pa yung letter. May letter sa loob eh. So, mag-breakfast muna tayo. Kasi kahapon, I forgot, guys, na may pagkain pala ako pinadeliver. Hindi ko nakain. Sayang, diba? Syunga-syunga ako talaga. Pero nga, kainin ko. Kainin ko yun. Hindi yun masasayang. Ayan. Ano ba yung menu natin today? Saan yung kahapon? Ito yung kahapon eh. Sira na nga ata eh. Good luck naman. Feeling ko siraan na. Pag di na pwede, tapon ko na lang. Pero ngayon is, asan yung papel? Nung anak ko kasi nagre-receive eh. Asan yung papel? Walang papel. Ito, meron naman. Breakfast. Ito pala, breakfast. Ito muna. Ito, lunch, dinner. So, kahit ano dyan sa dalawa. Ito, kain na natin breakfast to kahapon eh. So, pagsabay na natin. Hindi ko nakain eh. Pwede pa naman siguro. Ayan, kain tayo guys. Salad. Grabe ang portion ano. Talagang, sino nga ba naman hindi papayat sa portion na to?
Nakakaloka. Tapos, eto. Para siyang pudding na chia seed. Pero ang bango niya, ha? Bango-bango niya. Sarap. Sarap ng amoy niya. Tapos, since malamig nga ito, ayun, nag-warm ano ko. Yung apple cider pa rin. So, yes. And yung pin-prepare ni Emma is bacon. Tapos, merong andoks pa doon. And then, ito, century tuna na afritada. Kain tayo. Hello, guys! Sorry! Hindi ako nakapag-gulat ko kami lagi. Hindi ako nakapag-vlog. Kasi, ayun, as you can see. Bebes! Nagparibad lang naman ang lola nyo. So, ayun. Diyan lang sa sa Libertad para malapit dito sa amin. And para mas mura kasi nung Friday. Nung Sunday, nag-inquire ako sa MOA. Diyos ko, nagpa-quote ako. Etong haba na to, 8,000 pesos. My gosh, grabe. Ako rin pahaba ako. Nakakaloka para sa hair na 8,000. Anyway, so yun. Kamukha mo yung sa grade 6 St. Matthew. Sino? Si Angel. Kaso nga lang, ayan na naman tayo. Nagsisimula na naman, guys. Ayun, sakit ko to after paribad. Yung nahihilo ko. After. Alam mo yun. So, hopefully, hindi ganun kasakit. Kasi, usually, kapag ka nagparibad talaga ako is nilalagnat ako. So, di ko alam kung dahil sa tapang ng gamot, ganun, or sa kakahila ng buhok, alam mo yung plancha, blower, tapos banlaw, ganun, init-lamig. So, siguro, ganun, dun yun. Nasa yung tsinelas ko dito. Kaloka. Pero anyway, ayun. Sa tsinelas kong puti. Satisfied naman ako. Sorry Parang ako model ng shampoo, ganun. Satisfied naman ako sa gawa nila. Vivid lang. Vivid Salon and Spa. So, satisfied ako sa gawa nila. With with kulay yan. Kasi di masyadong halata. Ano ba yan? Kuha ka nga tubig dun. Bago mga asong to. Tapos, inabot ako ng gutom, guys. Pumunta ako dun alas 12. So, sakto. Alas 8, natapos ako. So, ay, ano yun na? Tumikit na naman dito yung malagkit na naman. Ayan malagkit na naman yung fly paper. Tumaob na naman siguro. Okay, clerks. So, ayun. Alas 12 ako umalis dito. Tapos, sakto nga 8 hours yung process. And then, nagutom ako. Kaloka kasi breakfast lang yung kinain ko. So, buti na lang, may honest bee akong app. Nagpa-deliver na lang ako ng sandwich. So, yun. Pero may dumating na rin yung aking meal, pang third day, which is di ko pa rin nakakain yung ano ba yan? So, palpak naman ang ko ngayon. Ng meal plan ko today. So, kanina dapat, ang ko is, ano ba ito? Laing ata to. Walang papel na kasama to, anak? Sinapo ko na yung papel eh. Ngek. Paano ko malalaman kung anong yan? Dish yan. Laing ba? Tapos, ewan ko, basta pagsabayin na lang natin yung kakain ako. Ayun. Ayun, sinabay-sabay ko lang initin, guys. Kainin na natin kasi itong dalawang toys. Kahapon pa, dapat. So, ayun nga. Nagkasabay-sabay na sila. So, kainin ko na ng sabay-sabay din kasi gutom na ako. Sandwich lang yung kinain ko. So, ayun lang ang hirap sa sa straight na buhok. Lalo na kapag rebonded. Ang hirap kasi lagi nasa mukha. Diba? So, sana guys, maingatan ko to kasi yun, ayoko yung talaga, yung oras ba? Ang tagal-tagal. 8 oras ang process. So, yung last na rebond ko naman is naglast ng 1.5 years. So, kaso tinali, yun pala yun sabi nung stylist, is dapat daw hindi tinatali ng basa kasi nagkakabody siya. Pero maganda yung yung last na rebond ko. Ang niya, ang tagal niya talaga. Kung hindi ko lang yung tinali nung basa, hindi magkakaroon ng bewang. So, ayun. Ang kulit ko lang kasi. At mainitin ako. Ano mo yung ayoko nang meron dito sa ko. So, hindi ko alam. Sabi nung hairstylist is, baka na naman daw.
Itali ko na naman ng ano, ng basa. So, sabi ko nga kanina, pwede na bang iganon? Kasi may clip ako, diba? Ayan ka na naman, mami. Bago pa lang yan, yung magbabakat daw yan. So, sundin natin. Anyway, let's eat, guys. Ayan, nakakaloka. Masakit na talaga ulo ko. Hindi ako nag-iinarte, guys. Ayan, masakit siya. Masakit sa ulo. Kaloka. Actually, naman pwede pa itong ano, yung lunch kahapon. Mukhang masarap pa naman. Para siyang gatas. Tignan natin. Ano ba ito? Ito yung kahapon eh. Cream of spinach and cheese soup. Sarap nga. Ayun. Etong meal na to, guys, etong sinubscribe ko is baka hindi ko ituloy kasi nakukulangan ako sa ano niya, sa portion niya. So talagang pagpapapayat yung ano dito. Uy, ang sarap, oh. Hindi siya laing. Sitaw siya na may mushroom at saka tofu. Ang sarap. Kasi masarap niya ito, may sili. Nalit ng sili. Parang gusto ko magkain niya. Kasi ito yung empanada, oh. Kasi huwag na. Busin ko lang ito kasi sayang. Yung empanada ba ito? Venezuelan empanada. Nakakaloka. Kulang siya sa lasa, guys. Alam niyo, pandaya talaga yung lasa niya. Hindi ka aya-aya, alam niyo yun. Parang gusto ko pang bumalik sa ano eh. Yung mag-order ng mga organic vegetable. Tapos stir-fry ko. Parang mas masarap pa yun. Tsaka para may ano din ako. May eating portion sa ano. Sa vlog. Kasi pag ganito, mabuboring kayo. Eh, yun o, eating portion ganito. Veggies. Ano pa itong isa? Yun naman. Parang kayo hindi papayat dito, diba? Konti-konti. Ito parang salad. Yeah. Okay ito. Hindi lang sayang sa pera. Wrong move na naman. Pero tinry ko lang kasi. Pa-experience lang. Since hindi ko siya type, hindi din ako mag-ano. Subscribe ulit. Magluluto na lang ako. Mas masarap pang kumain pagluto mo, diba? Kahit sa sardinas lang. Ito masarap. Para siyang salad. Na may glass noodles, na may ano, na may toge. Tapos bumili pala akong ano, mga vegetable para bukas tuwing ko. Para may ano, may ulam sila dito. Kasi kanina yung, di ba yung ulam nila kanina? Yun lang din. Ay. Gusto kong magkanin. Nag-focus. Magluluto ako, guys, ng adobong sitaw para mamaya pagdating ni Emma may makakain siya, and yung kapatid niya din kasi mahihain yun, hindi masyado nagkakain. So ayun lang, lutuin ko lang. Ayan, guys, chicken yung nilagay ko, hiniling na chicken, pero konti lang para may stakog lang. So bawang sibuyas, chicken and laurel, then pork cube, tapos yun lang. Tapos mas gusto ko kasi sa gulay na to yung tawag kita adobong sitaw is pag kinabukasan na mas lalo siyang masarap.
Alam mo yun, pag-iinitin na lang din. So, pag hindi nila naubos, hindi nila kinain, then ulam kami tomorrow. Diba? Ayan, ganyan natin. Siguro ito na ano yung ni Froggy. Sitaw. So, baka mamaya magutom din yung mag-ama kasi nagmakdo lang yun kasi nga nasa salon ako. Wait lang, naglalagay lang ako ng toyo tapos suka and then pepper. Ayan na guys, finished product. Kaso wala pala akong suka. So, ayun na lang, ginisang ano na lang, sitaw. Nakatapos din guys, sa hugasin sa labas. Ayun. So, yan, borlogs na yun dyan ako sa school. Himala nga, maaga siya nakatulog ngayon eh. Kasi, Sunday, Monday ata, nood sila ng nood ni daddy ng movies, mga alas 12, alauna na yan na tutulog. So, himala. Alas 8 pa lang bagsak na. Pagdating ko, kanina na-vlog ko pa siya eh. So, ayun. In-expect ko na nanonood sila ni daddy kaso tulog na pala. Anyway, ayun. Yun lang ang ganap ngayon guys. Ay, napansin nyo ba? Wala na akong kuko. Tinanggal ko na siya nung Monday din ata. Monday ba? Hindi. Last weekend ata. Basta weekend. Anyway, tinanggal ko na siya. Pero ako lang yung nagtanggal kasi 500 ang bayad kapag kapapatanggal mo siya. Di ba ang mahal? So, bumili na lang ako ng acetone. Tapos, ayun lang, acetone lang. Tapos, binabad ko lang, sinuko lang siya sa, sa cotton. Yung cotton, nilagyan ko ng acetone. Tapos, sinuko lang to. Binalot ko ng foil. And then, siguro mga 15 to 30 minutes. Yun, talagang chinaga ko siya kasi naiiritan na rin ako at mahaba na masyado. Alam mo yung hindi ako makagawa ng dito sa bahay ba, kahit maghugas, parang na ano naman ako na basta daw komportable. So, ayun, na-try ko lang siya. Tinry ko lang din siya guys, magpaganon. So, ayan, hindi para sa akin yun. Pero, ayan, umorder ako ng ano, yung mga press-on lang, para mabilis lang tanggalin. Hindi na kailangan or hindi na ako kailangan magpa-extension pa. Mga ganyan lang. Diba? Para pag may okasyon, mga ganun, mga importanteng pupuntahan. Ganyan lang. Pero hindi naman sa lagi ko nang isusuot kasi mas komportable pa rin talaga ako na ganyan siya kapudpud. Tapos sobrang ano kasi nito, sobrang brittle. Kaya bumili pala ako nung sa bazaar pa sa sa Festival Mall sa Landmark ng Sally Hansen ba yun? Na pampakapal ng kuko. So, hindi ko pa siya na-apply. So, tingnan nyo, barag-barag pa yung ko dahil sa glue ng nail extension. So, yun lang guys, inaano ko lang yung mga, ayun yung nakikita nyo ba? Parang nahagip ata ng camera. Ayun. Yung nail polish, remover na binili ko. Kalahating litro. So, ayun. Inaano ko lang, transfer ko lang tong mga clips na meron ako para makapag-edit tayo. Maka-isang vlog man lang guys. Sorry talaga kasi simula Friday ata is nung birthday ko is sobrang busy. Pasensya na guys. So tomorrow is may pick up tayo ng mga product na naman. So yeah, see you bukas. Good night.